Hello! Hello and welcome to this channel. Merry Christmas and Happy New Year! Nung December 26, third birthday nitong Roxy natin. Yay! Third birthday. And so far, natakbo na niya is 15,000 kilometers. So, sobrang bata nito for 3 years. For today's video, papakita ko sa inyo lahat ng pinalit na natin dito, modifications. Yun, papakita natin lahat sa inyo. Punta lang tayo sa magandang spot dito sa Manila ngayon. And i-share ko na sa inyo. Let's go. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon, yung mga kinabit na natin dito, yung mga parts na nirepaint, kung ano yung panggilid ko, kung ano yung mga kinalikot, yun. So papakita natin lahat yan dito sa video na to. So kung aspiring ka na Aerox user and gusto mo agad ng modification, tatanong ka, magpo-post ka dun sa group ng Aerox, tapos tatanong ka, palapag naman ng ano para gagayahin ganun. Hindi to sa pagyayabang mga paps, i-share ko lang dun sa mga gusto talaga na magpo-modify agad. So ito po siya. Proud to show you yung mga ginawa natin dito sa Aerox. With that, yun, so pasasalamatan pala muna natin lahat ng tumulong sa atin for the year 2020. And actually, since the beginning. So, pasalamatan na muna natin yung Bucky shirts. Lagay ko yung link nila dito, Bucky shirts. Sila yung nagbebenta ng mga t-shirt na kadalasang suot ko at nagpo-vlog. And then, JMG Moto brackets. Kung tatanong ba't hindi ko ginagamit parate, hindi ko siya ginagamit parate kasi pag mag-vlog ako, meron ako mga attachments na hindi na kaya pagka nakaganon ako, kaya tinatanggal ko. And then pagka normal days, pag tinoyo ulit, nakabit ko siya ulit. Pero honestly speaking, sobrang reliable ng bracket yan. Kung gusto nyo mag-iba yung itsura nito, yun ang kunin ninyong bracket. Hindi pumapaypay, walang alog, promise. Take my word from it. I used it and honestly speaking, walang alog. Punta rito. Salamat din sa Sectondo. Sila yung nagbibigay sa atin ng mga pamigay for the last year. And yun, syempre nakakatulong din tayo sa iba kasi mapopromote natin yung paggamit ng safety helmet for the motorcycle community. So kung kailangan nyo ng mga motorcycle helmets, gears, punta lang kayo sa SEC. Lagay ko yung link dito. Yun, Sectondo, yun. Nandyan si Sam, PM nyo lang. And then last but not the least, syempre our very good friend Sir Ryan Malyari of 5G's Premium dyan sa Makati. Yan, so major sponsor natin dyan. Marami na tayong partnership with Kuya Ryan. Yun, so kung gusto nyo makita yung mga videos with their products, browse nyo lang dito sa video list natin dito. Alright, so thank you so much sa mga sponsors natin. Nandito na tayo sa Fort Santiago dito, by the way, pero sa Intramuros tayo. And hanap lang tayo magandang spot, then pakita ko sa inyo kung ano na yung mga nakakabit dito. Let's go! Yun, nakakita na tayo ng magandang spot dito sa Intramuros. So, ayan na po siya ngayon. 2017 na Aerox 155. So, 3 years. Isa sa mga unang lumabas na Aerox. And marami nagtatanong bakit hindi ako nag-Aerox S version. Again, this is a 2017 model. Wala pa pong S version noon. Kung meron mang S version noon, malamang yun din ang kinuha ko. Pero mahal na mahal ko tong non-ABS na to. And umpisa na natin. So panggilid, as you can see, panggilid naka transparent air filter cover tayo. Tapos naka washable air filter na ano nga ba tawag yung scarlet na washable air filter. Ginagamit ko na for more than 8 months. Still doing good. Hugas-hugas lang after ng mga long rides, yon. Then panggilid dito sa baba, as you can see, namumuti. Tingin ko dahil sa wax yan before, pero gawa natin ng paraan. And
Hindi ko siya ginagawang carbon kasi as you can see, oh, may possibility gumasgas kaya hindi. So ang panggilid natin is full koso set, stock belt, tapos bola is 10, 12, and then naka koso torque drive siya. Yan, so yan yung gamit kong panggilid, koso full set. Tahimik lang kami pero isa sa mga underrated yan. Pero since nung mga kabataan days ko pa, koso na ang pangalan ng mga CVT na ginagamit together with JVT. So yung Mio 1 ko or Mio 2 is naka JVT set yun hanggang ngayon pagkakatanda ko. So tapos itong abang na to, kung matatandaan ninyo, lalagyan nung ano yan, nung mudguard dito para pag maulan yan hindi basta-bastang matalsik. And as you can see, repainted yung mugs natin to green, may lampas-lampas. DIY lang yan, may video ko yan, kukunik ko na lang dito, i-link ko din sa description sa baba. Then KYB V3, since 2018 ata yun, nagpalit ako. Doon ko nakilala si Kuya Ryan Malyari. Since then, it's been doing well, hindi ko pa rin pinapalitan hanggang ngayon. KYB V3 pa rin hanggang ngayon. So ano nga ba meron kay KYB V3? So ito yung ginagamit sa R version ng Aerox, which is available sa ibang bansa pero hindi nilalabas dito sa Pilipinas, right? So kasunod is yung tail fender natin dito, tail fender natin dito. So as you can see, naka fender eliminator tayo, wala na yung stock na kapalodo rito. This is the original tail tidy for Aerox, gawa ng Yamaha. Hindi ko na lang dinugtong yun nandito kasi mahaba masyado. Ayan. And tires, stock tires pa rin tayo, pero magpapalit ako soon ng Maxis. Ganda ng graffiti rito. And then side skirt, ito binili ko, nagamit ko na yan ng matagal na matagal. Ginamitan ko pa nga ng pangkahoy na mga bolts dati yun eh. So tong side skirt na to galing sa nabili ko kay J2 Cab. So matagal na silang kilala sa mga modification na ganyan. Yan, so nabili ko yan sa J2 Cab. Hindi ako fan ng gold bolts eh, parang ewan, basta ayoko. So naka stainless lang ako. Yan. Then ito repainted by Sir Ryan Tan. Yan, ililink ko na lang din sa description sa baba para makontak ninyo. Ayan, yung Z, ito yung V. Then ano pa ba, carbon parts, itong small carbon parts naman, itong small V. Ayan, full carbon yan. Ayan. Then ito carbon, yung cover dito sa may foot peg. And then ito, ang plano ko dito is gagawing clear. Hindi ko lang makontak yung nakita kong supplier. Then next target for the carbon is ito and the boomerang grips. Yan, galing Secto and carbon fiber na bikers na brand ng motorcycle accessories. So yan, may kadulasan siya pero pag naka-gloves ka makapit na siya. Sanayan lang. And as you can see, pati harap green yung mags, stock tires. Then sa kabila, radiator natin stock pero nagpaplano ko magpalit ng mas malaki. For the pipe, yan, Navin pipe all the way. Ganda ng tunog hanggang ngayon. Ayan, tapos stainless yung baba. Patay natin. Yun yung tunog. And then yung mga hose natin stock pa rin pero baka magpalit tayo ng Samco. Then side pocket by Sec. Yan, isa lang kinabit ko. Dati dalawa yan eh, pero itong kabila na lang ginamit ko kasi mas efficient sa akin tong part na to. Then for the disc brake, ito naka big disc tayo, Yamaha disc brake, Yamaha big disc. Yan, kasama to pag binili. Yan pa rin stock. Then yung dual contacts natin gawa ni Sir Ryan Malyari. Pakita ko ulit sa inyo. Yan, naka-on to parate. Dati signal lights lang yan, iilaw lang yan pagka mag-signal ka. Yan, naka-on na parate, white.
pag magsisignal ka, tsaka lang siya magye-yellow. Ayan o, magye-yellow siya. So dual contact. Pagka hindi ginagamit, naka-on lang yung ilaw na white. And then pag magte-turn signal ka, bibling siya ng amber or yellow. Then for the headlight, ito pinaka-latest modification natin. Option 1, headlight. PM nyo lang si Kuya Ryan Malyari. Yan yun, may eyeline na siya. And then mas maliwanag yung buga ng ilaw niya. And ang kinaganda nito, kaysa yung mga ginawa or kinabitan lang yan, ito hindi pinapasok ng tubig kasi sealed yan, factory sealed yan, as per Kuya Ryan Malyari. So far, wala pang issue tayo dito sa option 1 natin kahit binabiyahe natin sa ulan. Yun, so visor, yan, smoke, pero minsan clear, pero minsan naka JMG Moto bracket gamit yung R25 na side mirror. Hindi ko lang nakikabit ngayon kasi ang dami namin ginagawa nitong Christmas break, so hindi ko na siya uli nakikabit ulit. 5G. Yun, so ano pa bang modification natin? Ito, from sec, yan yung key cover, yan, and yun lang. So naka full ano ako, stainless bolts. Ayoko nang yamanin na white or gold. So yun lang po. Ay, meron pala tayong carbon fiber na mud flat dito. Courtesy of Sir Ryan Malyari ulit. Salamat po. Ayan. Yan, so yun na mismo yung look ng ating Aerox 2017. Ito pa pala, sec helmet hook. Ayan. And then spark plug. Alam ko yung spark plug ko made in Japan eh, galing kay Kuya Ryan din. And so far so good, everything's doing well, everything's running fine. Ayan, so abang tayo next year sa mga iba pang videos. And again, sa mga aspiring na Aerox users, modifications ang hanap nyo, hindi ko lang po ito pinagyayabang. Gusto ko lang po i-share sa inyo kung ano na po yung nagawa natin sa Aerox natin. Right? And napalitan ko na nga rin pala yung brake shoe sa likod, pati yung brake pad sa harap. Chicken. Nakalimutan ko na yung brand sa likod eh. Yun, so again, hindi ko po ito pinagyayabang. Gusto ko lang po i-share sa inyo kung ano na po yung nagawa, napalitan, and naiayos dito sa Aerox natin. Right? So uwi na tayo. New Year's Eve na mamaya eh, birthday ni Mrs. din eh. So uwi na tayo. Thank you so much for watching. Again, this is Tantansantiago. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, sa mga naniniwala. Merry Christmas and a Happy New Year. Stay dry and ride safe, guys. Bye bye.